Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Paduan. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, September 14 hanggang 16, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update, itong latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas, Martes. Yung shallow low pressure area kahapon ay naging isa na pong well-developed na LPA. Ito na po ay binigyan ng tag ID as 90W. Kasalukuyan ay malapit na po siya magbagtas o mag-cross ng silangan bahagi po ng Samar ngayong gabi. At ito po ay inasahan hindi magde-develop sa susunod na 24 oras. Low chance po siya. Kaninang alauna, ito po ay may distansyang 142 kilometers sa may silangan ng Giwan Eastern Samar, 11 North, 127 East. At kita po natin yung kanyang hangin na nasa roughly mga 30 to 35 kph. So medyo tamang-tama lang po yung bugso ng hangin. Hindi naman po ito high winds tulad ng mga typhoons. Mabibigay lang po itong mga isolated, scattered hanggang malawakang mga pag-ulan na may kasama po mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Southern Luzon, kasama po ang Bicol, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago at Mindanao. At inasahan po itong bukas ng umaga, dito na po yan sa may Masbate area at sa hapon sa may Romblon, bukas ng late afternoon o gabi, dito na po siya sa may Mindoro area. At late Tuesday evening, bukas po ng bago maghating gabi, labas na po siya sa may West Philippine Sea at posibleng maging bagyo po sa may West Philippine Sea o Dagat China sa darating pong bukas ng hating gabi or sa Miyerkules pa po ng umaga. So, yan po ang pinapakita nitong si 90W. So, LPA lang po ito. Wag po tayong mag-worry. Wala po itong high winds. Magbibigay lang po itong mga watak-watak hanggang malawakang pag-ulan. So far, yan po ang ating latest GovSat. So ito po yung fast animation. So kitang-kita po natin na nag-uumpisa pa lamang po siya mag-organize. So wala pa po siya talagang closed circulation. Medyo bukas po yung circulation niya. But nakita po natin, malapit na po ito sa may Eastern Samar. At ngayong gabi ay babagtasin na po ito sa area po ng Northern Visayas. So may Masbate hanggang Romblon bukas po ng hapon. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at UMETSAT, kitang-kita po natin dito ang mga makakapal na mga thunderstorms na kasama po sa rain bands nitong si LPA 90W. At dito naman po sa may bahagi po ng Western Luzon, ito po ay localized convective thunderstorm. So hindi pa po ito part ng LPA. So yung mga ulap dito sa may Visayas at Bicol, Mimaropa, Mindanao at Sulu Archipelago, parte na po ito yung tinatawag nating trough or extension nitong si LPA na kasalukuyan ay nandito po siya sa area na ito. Okay? So itong LPA babagtas po dito sa area na ito at lalabas po dito sa may western coast ng Mindoro sa Miyerkules po ng umaga. So bukas, inaasahan po ang mga maulap na pabor rin na may mga pabugso-bugsong ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil po sa pagdaan nitong low pressure area. At kung titingnan naman natin ngayon ang ating 3-day rain at wind forecast mula sa windy.com, ito po yung ECMWF model. So bukas po ng alas 4, nandito po siya sa may bahagi po ng Romblon. Kita po natin yung kanyang counterclockwise circulation. At yan po, bibigay po ng mga maulan na panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa. But mas magiging malakas po dito sa may Mindoro at dito sa may Western Visayas dahil po sa paglapit nitong LPA. And pagdating po ng Miyerkules po ng hapon, nandito na po siya sa may West Philippine Sea at posible po maging TD po itong LPA na ito. At posible bigyan ng pangalan as Leon. Yan po ang local name by Pag-asa. So yan po ang next in line habang ito ay mag-accelerate papuntang west to west-northwest sa general direction po ng Vietnam. So may konting paghikayat po ng habagat na posibleng maka-apekto sa Western Visayas, Mimaropa. Simula po bukas ng gabi hanggang Miyerkules. So abangan po ninyo ang mga pag-ulan na posibleng maganap dahil po sa pagdaan nitong LPA. At pagdating po ng Thursday, nasaan po itong LPA na ito o itong tropical depression, posibleng maging tropical storm na po dito sa may west ng Philippine Area of Responsibility. Paglabas niya ng PAR, magiging tropical storm po siya base po sa ECMWF
At ganun din po sa American model, medyo pareho ang kanilang intensity. So bilang isang tropical storm, at bagamat nasilabas na po siya ng PAR sa may South China Sea na po siya, inaasahan po itong magla-landfall sa may bahagi po ng Vietnam. Dito po sa may area po ng Mimaropa, still magbibigay po rin pong konting epekto ng habagat habang nasa West Philippine Sea o South China Sea itong bagyong ito na posibleng bigyan ng pangalan as Leon. So ang ibang bagay ng ating bansa sa Huwebes ay improving weather conditions na po. Although sa hapon ng gabi, meron pa rin yung mga usual localized thunderstorms. At lalo na sa Friday, pag i-move natin sa Friday, mas bubuti po ang panahon sa ating bansa. Yung mga kidlat-kidlat po yan po yung mga localized thunderstorms sa hapon po ng Biyernes, which is normal dahil nasa tropics po tayo. Panahon pa rin po ng tag-ulan. Lalo na ngayon na nagsimula na po ang La Nina, so medyo may mas mataas po sa average ang rainfall na magaganap sa ating bansa sa natitirang araw po ng natitirang buwan ng 2020. Okay, so yan po, dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis dito po sa ating typhoon2000.com, at babalik ulit tayo sa darating pong Miyerkules. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser, #typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aming weather channel.